Sa pagpapatuloy ng kwentong pinamagatan, Ang Iniwang Anak, ang kwentong kapupulutan ng aral at sisiklab sa ating damdamin. Ito ang kwento ni Mang Romeo, Aling Mila at ang kinikilalang anak na si Mero. Sa isang payak na baryo na hindi mabanggit sa mga mapa, naninirahan ang mag-asawang Romeo at Mila. Hindi sila mayaman, pero may kayamanang higit pa sa ginto. Ang kanilang pusong marunong magmahal, tumanggap at magsakripisyo. Hindi sila biniyayaan ng sariling anak. Isang katotohanang matagal na nilang tinanggap, kasama ng bawat dasal sa gabi, bawat yakap sa ulan, at sa bawat luha sa dilim. Ngunit isang araw, isang sanggol ang magbabago sa takbo ng kanilang buhay. Isang umagang maulan, may kumatok sa kanilang pintuan, isang dalagang ina. Basang-basa, may luha sa mata at isang sanggol sa mga bisig. Ako po si Laura. Anya halos hindi makatingin sa kanila. Wala po akong matakbuhan. Pwede ko po bang iwan mo na ang anak ko sa inyo? Maghahanap lang po ako ng trabaho. Bagamat ka po sa buhay, walang pag-alinlangan ng mag-asawa. Ang sanggol na iyon ay tinanggap nila ng buong puso. Inalagaan, pinakain, pinatawa at binigyan ng pangalang Mero. Isang mirakulo sa kanilang tahimik na mundo. Lumipas ang 6 na taon. Si Mero ay lumaking isang masayahin at mabait na bata. Tinuruan ni Mila ng tamang asal, dasal at pagmamahal. Kay Romeo naman siya natutong tumulong magtulak ng kariton at magpakumbaba. Para sa lahat, si Mero ay tunay na anak ni Romeo at Mila. Hindi sa dugo, kundi sa pag-aaruga. Ngunit sa isang hapon ng tag-araw, habang si Mero ay naglalaro kasama ang kanyang mga kaibigan sa harap ng bahay, may humintong magarang SUV sa tapat nila. Mula sa sasakyan, bumaba ang isang babaeng bihis na bihis. May tindig ng tagumpay at sa mga matay may kinikimkim na alaala. Si Laura, ang babaeng minsan nag-iwan ng kanyang anak sa mundo ng kawalang katiyakan. Ngayon ay nagbabalik, kuminhawa na ang buhay, nakapag-asawa ng hapon, at ngayon ay gustong bawiin ang batang minsan na niyang iniwan. Lumapit si Laura kay Mero at agad itong niyakap. Anak, ako ang ina mo. Nanlaki ang mata ng bata. Umurong. Hindi siya umiiyak, pero kita sa kanyang mga mata ang pagkalito, ang pangamba. Si Mila ay agad lumapit. Si Romeo ay tahimik lang, hawak ang palang ginamit sa paghuhukay ng tanim. Ano po ba ang kailangan ninyo? Tanong ni Mila. Magalang, ngunit malamig. Isasama ko na si Mero. Kaya ko na siyang alagaan. May magandang buhay na naghihintay sa kanya sa Japan, wika ni Laura. Tahimik si Romeo, ngunit biglang nagsalita. 6 na taon, 6 na taong hindi namin alam kung buhay ka pa. Habang kami bawat gabi hinihili siya. Pinatahan sa lagnat, pinilis-tustusan, kahit kapos. Hindi lang siya inalagaan dito, minahal siya. Pinalaki naming parang tunay na amin. Pero ako ang ina. Singhal ni Laura. Nanginginig ang boses. Oo, ikaw ang nagsilang, sagot ni Mila. Pero ang pagiging magulang ay hindi natatapos sa dugo. Ang tunay na ina, hindi lang nagluwal. Nandyan siya sa lahat ng hirap. Sa gabi ng lagnat, sa araw ng gutom. At sa 6 na taong iyon, wala ka. Si Mero ay umiyak na. Tumakbo palapit kina Romeo at Mila. Nanay, tatay,
Ayaw kong sumama sa kanya. Hindi ko siya kilala. Kayo ang pamilya ko. Tumigil si Laura, para bang bigla siyang binagsakan ng mundo. Dahan-dahang lumuhod sa harap ni Mero, tinangkang hawakan ang kamay ng anak. Anak, patawarin mo si Mama. Wala akong choice noon, pero ngayon, kung ayaw mo sa akin, hindi kita pipilitin. Tumulo ang luha sa kanyang mga mata, pero hindi ito luha ng galit o hinanakit. Luha ito ng isang pusong unti-unting bumibitaw sa pagka-magkasarili. Humarap siya kina Mang Romeo at Aling Mila. Mang Romeo, Aling Mila, hindi ko kayo kayang tapatan. Hindi ko pwedeng bawiin ang lahat ng taon na wala ako. Pero maawa kayo. Huwag niyo akong pagkaitan na tumulong sa kanya. Hayaan niyong makapagbigay ako para sa magandang kinabukasan niya. Hindi na para sa akin, kundi para kay Mero. Tahimik ang paligid. Hangin lang ang naririnig. Isang sandali ng pagninilay, pagtanggap at pagbabalik loob. Nagkatinginan sina Romeo at Mila. Hindi nila kailangan mag-usap. Isang tango, isang titig at isang buntong hininga ng kapatawaran. Sige, sagot ni Romeo. Basta't para sa ikabubuti ni Mero, tatanggapin namin ang tulong mo. Pero dito siya mananatili. Dito kung saan siya lumaki, kung saan siya minahal. Lumapit si Mila kay Laura. Hinawakan ang kanyang kamay. Lahat tayo may kasalanan. Pero kung tunay mong minamahal ang anak mo, patuto kang magbigay kahit wala kang kapalit. Si Mero ay muling umiti. Sa wakas, ang kanyang mundo ay buo pa rin. Ngunit mas malawak na ngayon, mas may pag-unawa at mas may espasyo para sa pagpapatawad. Sa mundong puno ng tanong tungkol sa karapatan, dugo at papel ng pagiging magulang, isa lang ang sigurado. Ang puso ay marunong kumilala kung sino ang tunay na nagmahal. At sa mata ng isang bata, ang tahanan ay kung saan siya unang minahal, hindi kung saan siya isinilang. Sa ngalan ng pagmamahal.